Nga nira kasimple pagluto og maskara sa baboy. Kanya, kani karon akong ipakita, ako na ning wiris-wirisan ron. Pamutangan ng mga lamas para man magpalaptik sa dila ang kalamian ni kaning mga lamas ang ipanglunod na to. Kompleto Ricardos ni. Starring ka jug si Modog Dungga no. Londan dito pinawitik ning mantika. Para maurus-urus ba? Lunod na dyan na to ning karas baboy. Oh, di ba? Di urus-urus. Dahil lamio na to para palabtik ni sa tundila ron. How? Ato sa pong kabali-baliho ni kay para saktong pagkaluto. Kani fire na ni. Sakto na ning ahukaro na. Hao na ba? Kaya para excited na kayong kaunta. Nga, kumanan itong andamon na yung lamisa. Kay, para bendisyon na nato ng madyo ba? Atong graduhan ng lami magdili. Ata, parang sugdaning lami kayo maskara. Mangga. Ayo, crispy kayo. Yang dunggan no. Oh iya. Nih ya. Mulai kita wag. Laptik sa hilap. Ang pangit mo. Crispy tayo. Pwede malaptik ka agad. Grabe makalaptik. Very crispy agad. Pwede malaptik ka. Mangga. May pang palabtik sa dila. Gabirada ba? Mangga. Di ba mawawala tayo pang patubel? Di pang pailis. Model ka tapos mga gila. Dino sa taman. Dino. Dino. Isa pa kasyat. Para siguradong labtik ba? Iglom Iglom pertigan. Follow me